What are stocks? Ito na po. Dito tayo sa topic natin. Of course, stocks are shares of ownership in a corporation. So, the stock market is the place where stocks are bought and sold. Doon lang po natin mabibili yung mga stocks na gusto nating bilhin o gusto nating ibenta. Kasi po, hindi naman tayo pwedeng dumirekta sa mga kumpanya para bumili ng stocks. Kaya nga po, ginawa yung Philippine Stock Exchange para pati i-regulate nila yung local stock market natin. So, doon po tayo bibili, doon din tayo magbebenta. Okay po? So, why do people buy stocks? Of course, people buy or invest in stocks to benefit from a company's value potential over time. Lahat naman po kasi ng kumpanya, hindi niya pababayaan yung negosyo niya na malugi. Siyempre, pagbubutihin niya yon para kumita. So, we, as investor, we try to benefit also from that income. Okay po? So, once you buy or invest in a stock, of course, you become part owner or shareholder of that particular corporation. Kaya nga po, pag bumili kayo ng stock sa isang company, pag meron po silang annual stockholder meeting, padadala po kayo ng notice para mag-attend ng stockholders meeting. Kahit po, regardless po, kung konti lang, kung isa o 5 o 10 stocks lang hawak ninyo, part na po kayo ng corporation at invited kayo sa shareholders meeting. Okay po? So, why invest in stock market? It was proven po that investing in quality stocks can provide greater returns than most investment instruments. Mamaya po, makikita natin sa mga diagram at sinasabi po dito is quality stocks, yung maaasahan. It can compound the value of your investment. Kasi po, yung mga company po na ito, yung perang kinikita nila, o yung profit na kinikita nila, ay nire-reinvest uli yun para kumita uli. Ganun lang po talaga yung pinapaikot-ikot lang nila. Okay po? Because the track record of stock market shows that a good basket of stocks climb more often than decline. So, mas marami po yung pagtaas niya kaysa pagbagsak. Sabi ko nga po kanina, the price ng stock is talagang maalon yan, minsan bulusok, minsan lipad. Kaya lang, it was proven na mas marami po inilipad niya kaysa binagsak. So that would reduce the risk over the long term. Ito na nga po yan. Alam natin, it would reduce the risk. Hence, stock offers the best chance in achieving financial goals and enjoy the benefits of money working for you. Okay po? Ito nga po yun. Sa diagram na ito, makikita natin yung asol, ito yung mga pagtaas ng stocks. This is from 1987 to 2020 till now. Kaya makikita po ninyo, although ngayon 2020, talagang bagsak po tayo. Dahil nga po na-hit tayo ng pandemya. Kaya ito nga pong current recession ngayon, yung pagbaba ng price, is pandemic-driven. Kaya po talaga bagsak tayo. Kaya lang, may recovery naman po yan dahil hindi naman all the time sa ilalim yan eh. So, babawi din yan. Okay? O kung titignan po ninyo, mas marami yung itinaas niya kaysa ibinaba at mas malaki yung taas niya kaysa baba. Okay po? Alright. So, ito na po tayo. How do you make money in stocks? Okay. Ang una po is price appreciation. Yung pagtaas po ng value ng stock na binili ninyo. Okay po? Of course, ngayon medyo pababa po ngayon dahil nga ang kaso natin nasa recession tayo. Pero that's one way of making money po. And pangalawa po is dividends. Because the company profits shared to its shareholders in the form of cash dividends or stock dividends. Ito nga po, base po doon sa mga hawak kong stocks. Kahit ngayong pandemya at pabagsak ang mga price, surprisingly, may mga company pa rin na nagbibigay po ng dividends. Actually, this week lang po, a week ago, yung Robinson's Land, namigay po ng stock dividends na galing stock ng kanilang subsidiary company na APBI. At the value of the stock na binigay nila is 18.50 pesos per share. Ngayon po,
47 na in just a matter of 2 weeks. Now, surprisingly po, this week pa rin, nagbigay pa rin ang Robinson's Land ng cash dividends. Kung titingnan niyo po, pabagsak ang stock market natin, may mga company pa rin na namimigay ng dividends. 2 weeks ago po, yung GT Cup, BDO, ano pa nga yung isa, 4 po ang nagbigay ng dividends 2 weeks ago. So, diyan po natin makikita na we earn money, hindi lang po sa pagtaas ng price, meron pa rin po doon sa mga dividends. Hiwalay po yun kahit pababa yung price. Okay po? So, there are 2 main ways of investing in stock market. Ito na po ang iintindihin natin ng todo dahil dito na po tayo magde-decide how shall we invest in stock market. Anong diskarte gagawin natin? Ako po kasi, nadaanan ko po lahat ito. Nag-try din ako nito. It was a bit, well nga sa akin dahil siyempre natalo talaga ako. Kaya lang, I learned. Dahil nga, may kasabihan nga tayo na hindi ka daw matututong lumangoy kung hindi ka lulusong sa tubig. Eh, ganun talaga. Although, nag-start ako na maliit lang para kung malugi man, maliit din lang. Okay po? So, ang una po is active trading or day trading. Ito na po. Ito yung mga traders na everyday nakatutok sa market, which involves timing the market and doing full-time. Take note po, full-time sila sa fundamental and technical analysis. Okay po. Ang isa pong way is through passive investing using cost averaging, which involves doing steady investment through time. Yung pakunti-kunti lang po, but consistent po time. Meron pa tayong hiwalay din na paliwanag sa cost averaging. So, ayan po. Now, for those who invest in stock market and you don't have the time to monitor and study the daily, weekly, or monthly movements of prices, then this is highly recommended. Kung gusto lang po ninyong makapasok din sa stock market, then go with passive investing for the meantime. Ganun din po ang ginawa ko. Okay, I'll just make a quick comparison between stock trader and stock investor. Stock trader po, ito yung active traders or active investors. Ay yung stock investor, ito po yung mga passive investors. Ito lang po ang quick na difference po ng dalawa. So stock traders are long-term investors. Sometimes they are called day traders who buys and sell multiple times in a day. Sa isang araw po, labas-pasok sila doon 2 or 3 times or 1 time. Or sometimes naman po, yung iba, they hold the position for weeks or months and looking for opportunities. Ang tawag naman po doon ay mga swing traders. Sometimes po I do swing trading pag medyo may magandang opportunity. Now, yung stock investor or yung passive investor po, they are long-term investors. Kaya ang tawag din sa kanila, buy and hold investors. Some of them will buy only or sell stock in monthly, quarterly, or even annually. Ayun nga po, ako po, pag nakabili ako dyan, iniiwan ko lang. Saka na uli ako babalikan pag may magandang balita na mababasa mo naman sa matatanggap mong mga market analysis galing stock broker mo, saka lang po ako mag-iisip kung magbebenta ako. Okay? So, pangalawa po, day traders and swing traders use technical analysis to find stocks to buy and sell. They rely on indicators such as mga support and resistance, RSI, moving averages, etc., etc. Ang dami po nila. Okay? Plus, yung pong stock investors, they rely on fundamental analysis. Fundamental analysis po, ito po yung balita na matatanggap ninyo. Kung ano yung mga plano ng kumpanya, ano yung mga gagawin nila, expansion, or kung ano naman, doon lang po kayo mag-rely. So, yun lang po. So, bali, doon lang kayo sa strength ng company, saka ng business model, saka yung financial report nila, yun lang po ang basihan natin sa long-term investor. Okay? Ang isa naman po, how to manage the risk. Normally, the stock traders,
they attempt to manage their risk, lalo na po pagpabagsak yung price, to limit the potential loss per trade. Ang tawag po nila dito yung stop loss order. They execute an order na pag umabot sa ganong bagsak ng price, automatic pong mag-sell siya, kahit logi. Kaya lang, instead na bumulusok nga naman, at least kunti lang yung logi niya. So, yun po ang stop loss order. Whereas, yun naman pong stock investor, they manage through diversification. So, hinahati-hati po nila ang kanilang portfolio sa iba-iba pong stock, sa iba-ibang market, iba-ibang sector, I mean. So, ito naman pong panghuli, stock traders must be active. Yun nga, nakatutok po sila doon sa price na yun on the trading day para makita nila yung position nila. Dahil kung pabagsak, ma-prevent nila yung loss. Kung pataas naman, makabay ka agad sila. So they find new opportunities. Whereas, stock investors, they are less active. Pabayaan mo lang dyan. Yun nga, from time to time mo lang chicken. Ganun po ang ginagawa ko. Now, gustong-gusto niyo pa rin mag-invest sa stocks. But then, ayaw niyo yung hirapan pa kayong magpili anong stock ang bibilhin or anong inyong gagawin, ay mag-invest na lang po kayo sa mutual funds. Kasi po, mutual funds, you avoid the hassle of finding the stocks to buy. Kasi yun ang fund manager ang bahala doon. So it allows you to invest in stocks without doing any work. Yun po, kung gusto niyo mag-start din, mutual fund na muna. Ito nga po, the active trading in stock market, nasabi po natin kanina, they rely on technical analysis and nagbabantay lang po sila nito ng pagkakataon. Pag pataas po, bibili sila nito, then once there is a signal na pababa, magbebenta na sila. That's in a day. Kasi po in a day, it could happen yung ganito kalaking fluctuation. So they rely on the trend. Ito po. Pag may trend na pababa na, magbenta na sila. Dito na, pag may trend na pataas, bili na uli sila. Okay po? So they buy into trends and sell into the end of the trend. Yun po ang mga active trading. So, as we said nga po sa mga active traders, they rely on technical analysis. So, once lumabas na yung price, there is a price action, automatic po mag-update yung chart. Pinag-aaralan na nila yan. Then they spot the trends. Depende po kung anong trend, either they buy or they sell. So, ganoon lang po. Kailangan po, well-versed kayo sa technical analysis if you want to participate as an active trader. Okay po. Pinakita ko lang po dito yung sample ng ilang stocks na nasa portfolio ko na if I want to do day trading, ito po yung daily na galaw nila. So, in a day po, tulad dito, like Pacific, pwede pong makakumita ka rito sa pagtaas na to, din benta mo kaagad doon. So, you rely on these indicators, moving averages, saka yung mga signal dito. So, ganun lang po. Okay? Now, yun naman pong mga swing trader, normally they look at it on a little bit longer period. So, sometimes they look at the 3 months or 6-month chart, then look for opportunities. Yun lang naman po pagkakaiba ng dalawa. Yung day trader, dun sa daily chart, itong swing trader, minsan dun sa monthly or 3-month or 6-month chart, dun sila tumitingin. Just the same, they spot for opportunities po, according to the indicators. Okay po? Nandiyan pa kayo? Okay. Now, punta naman po tayo doon sa pangalawang type ng investing sa stock market. Ito na po yung mga passive investing. Tayo po ito. Or I mean ako. So, we use cost averaging. So, what is cost averaging? It is also called peso cost averaging, money cost averaging. Of course, sa US where it started, they call it dollar cost averaging. It's Mr. Warren Buffett popularized this. And if you are a member of the Truly Rich Club, they will give you the strategic averaging method. Ito po yung sinasabi kanina, yung question kanina sa previous webinar, sinagot ni SMD Jack na ito po, if you are a member of Truly Rich Club, they will send you daily sum table, they call it sum table, the strategic averaging method. Sasabihin po sa inyo doon
Anong stock ang bibilin, anong stock ang i-hold, anong stock ang ibebenta ninyo. Ayan po, if you are a member of the Two Rich Club. Now, so how does it work? Cost averaging investment strategy is the systematic purchase of stocks or securities at predetermined interval and set limits over a long period of time. Okay po? Kailangan po medyo mahaba po yung investment horizon natin. Hindi po yung nag-invest ka ngayon, gusto mong kunin lang after 3 months or 6 months. Hindi po ganon. Certain nyo kung pataas ang price. Parang sabihin natin, naka-jackpot ka doon. Tulad po ngayon na ang price is pababa at medyo nagko-consolidate siya, gumaganong-ganon lang, well, you cannot assure of a good profit pag mag-i-invest po kayo ng short term at this time. So, yun nga po. So, you do cost averaging in a long time. Okay? Ito po yung quick illustration lang po ng cost averaging. As we said po, cost averaging is strategy to systematically buy shares and stock at constant amount at specific time or interval. That is for to offset investment risk. Ito nga po, siya sabi natin. Okay to, may isang scenario po dito. I'll just explain it quickly as sa tingin ko yung marami sa atin na member, alam na ito. Assuming lang po, mag-invest kayo ng 100 pesos per month over a period of 6 months and you buy the share constantly at different prices. Ito nga po, you buy at 100, at 50. Of course, at 100, you buy 1 share, at 50, 2 shares, 25, 4 shares, and so on. Kung titingnan po ninyo dito sa chart, sa illustration, bumagsak siya, but then consistent lang yung pagbibili ninyo every month ng 100 pesos. So, let's do the math after 6 months. Okay, yung total shares na nabili ninyo is 18 shares, multiply from the last share price, which is 50 per share, on the 6 months. So, that your portfolio value now is 900. You subtract the 600 na yung puhunan ninyo, which is this one, 100 times 6. So, you made 300 gain for 6 months. That's 50% in 6 months. Considering po na bumaba yung price. So, yan po ang technique ng averaging. Na kahit bumababa yung price, you have a way of making money. Okay po? Right. So, meron lang po ako ditong i-kukan sa inyo, i-discuss din or papakita yung 4 golden rules ng investment sa stocks. Invest early, invest regularly, invest long-term, and invest using diversification. May konting explanation po tayo dito. Susunod, ito po ang illustration na the earlier you invest, the better. Kasi, example po, if you invested 25,000 pesos at the age of 25, so you have 40 years up to 65, ito po ang kikitain ng pera ninyo. Okay po? Then, if you started late, say 35, so bumababa yung kita ninyo, lalo na kung nag-start kayo ng 55. Tulad ko po, nag-start ako almost at this age. So, at the age of 65, which is next year, 65 na ako, yung 25,000 ko po, maging 54 lang. That is assuming po yan ng 8% return ng kita ng PECI, ng Philippine Stock Index natin, which is averaging about 10. So, inassume lang po sa 8. So, yun po ang advantage pag maaga kayong mag-invest. Okay? Okay po. Invest regularly. Ito naman po, the same scenario. But instead of one time ka lang na nagbigay ng 25,000 or nag-invest ng 25,000, ginawa mo yun every year. The same amount, 25. So, again, if you started at age 25, naglagay ka ng 25,000 every year, at the age of 60, meron ka pong 65, meron kang 6.5 million. So, ganun din dito po. As we said po, habang bata, mas maganda. Kung nagsimula ka, tulad ko sa 55 at naglagay na akong 25 annually, so at age 65, 362 lang po ang aabutin ng aking money. Alright? So,
Yan po ang illustration lang of investing regularly and against investing at one time. Okay, invest long term. Bakit po long term? Because long-term investment solves the problem of yung volatility ng prices in short period of time. Lalo na po ngayong pandemya, ay talaga kung ito yung price natin ay medyo magalaw. Some issues may come up that may cause prices to move up and down. Ito po ang mga nakaka-apekto sa price natin, yung economic, political, natural events, or yun nga, itong pandemic ngayon. So para ma-offset po yun, kailangan long-term tayo. As you can see from the chart, ito nga po sa sunod na chart, makikita po natin dito ang advantage ng long term. Okay po? Ito po yung naging movement ng PSE natin over the past, dito mga 30 years na to, since 1985 pa ito. Ito po mga dinaana events sa history ng Pilipinas. Mga political events po, saka economic event dito, financial crisis. Kung titingnan po natin, kahit bumagsak po dito, tumataas siya at mas matindi pa yung tinaas. Yung Asian financial crisis po, matindi po ang ibinaba niyan, but then nakabawi pa din. Then meron po tayo dito, yung, of course, alam natin yung mga kaguluhan sa Pilipinas. After that po, tumaas na dito. Again, meron naman tayong global financial crisis dito at bumawi ulit. So, ito po ngayon as of now po. Medyo dinownload ko lang po yung bago. So, kung titingnan po natin, ang trend ay pataas. Andito po tayo ngayon. This was the end of 2019. Idinagdag ko lang po nung bumagsak ito nung March. At ngayon po, andito, nag-recover na ulit tayo. So, kung titingnan po natin, over the long period of time, pataas po talaga siya. Okay? So, using diversification. Alam po natin that all investment have risk. So, we need po to contain the risk. Kaya po, para hindi nga tayo matakot doon sa risk, kasi yun ang unang reason yata, kaya ayaw natin. Let us study how to contain the risk. Okay po? So, diversify investment by allocating them to a number of stocks in different industries or sectors to avoid too much risk in one area. Because as the saying goes, do not put all your eggs in one basket. Ang ibig lang po nitong sabihin, kasi napakarami namang stocks po sa atin, sa stock market natin. Huwag kang, ang gusto ko, halimbawa, sa BDO lang, doon lang mag-invest. Huwag kong ganon. Sabi nga niya, do not love the stock. Huwag kayong ma-in love doon sa gusto ninyong stock. So, kailangan po, kahit nasa banking industry or financial industry, huwag lang doon sa isa. Huwag lang sa isang bangko. Pwede po sa dalawa o tatlo, or huwag lang pwede sa holding company. At sa ibang industry naman, yung iba naman po, ilagay ninyo sa industrial sector. Kasama po dyan yung telcos. Ang telcos po, maganda po ang performance niya dahil hindi siya apektado ng pandemic. Sila lang ang sector na kumikita. Dahil whether we like it or not, kailangan po natin ng communication. So, kahit po dito sa Saudi Arabia, kahit saan. So, ida-diversify po natin yung investment natin. So, sa industries po, yung mga basic food manufacturer, mga essentials, yun po, kumikita din po yun sa ngayon. So, i-diversify po natin yan. Iba-ibang industry, iba-ibang kumpanya. Yun po ang ibig sabihin ng the diversification. Now, have a good balance in your investment. Yun nga po, if you have a portfolio of say 100,000, i-divide niyo yun in 3 or 4 na iba-ibang industry po. Kung may 1 million kayo, so maganda-ganda po, makakapaglaro kayo ng ayos. Okay? So, ito na po ang isang diagram why people lose money in stocks. Ito po yung typical na economic cycle natin, yung ekonomiya, kahit saang parte ng mundo, galing sa baba, pataas, then bababa ulit. Yun po ang talagang flow ng economy worldwide. So, normally po kasi may mga nag-invest sa stock na dito sila simula ng pataas ang value. So, of course, may optimism sila dito. At kahit po mga maliliit lang na company, ang binili nilang stocks, ay
talagang kikita dahil pataas nga. So dito, kakaroon sila ng confidence kagad. Dahil kaya-kaya ko pala stock market, saglit lang pala, ayun, kumita na ako. Then, umabot po tayo sa peak. So nagkaroon na ng euphoria, yung talagang, ay naku, kayang-kaya mo na yan. Madali lang pala. Ayun, doon tayo, nagkumita ako ng malaki. Eh, ganoon po talaga. Dahil nasa taas nga siya. Now, ito na po. Hindi niya na-detect ito dahil bago ang pangalan sa stock market, bumaba na. Nagkaroon po ng market decline. Ito po, it happened din. Ito po, market peak na to posibleng nangyari noong December. Kasi bumaba na starting January this year hanggang March, talagang bumulusok na. So dito na po natakot na sila. Kasi kahit na anong gawin nila, eh talagang lugi. Dahil nga day trading sila, they do stop loss order. Kasi yan nga po ang instruction sa kanila para mabawasan yung loss nila. Kaya lang, dahil pababa, kaya stop loss, naubos din yung puhunan nila. So, umabot na po sa bottom. Nagpanik na sila. Ayun, yung mga hindi po alam ang gagawin, ay aayaw na sa stock market. At yung mga baguhan din na akala nila kayang-kaya na nila dito at nung pag hindi nila na-manage yung kanilang risk dito, ayan na, isusumpa na yung stock market. So, ayoko na dyan, hindi na ako mag-invest dyan. So, ito po yung typical na cycle of emotion in stock trading. Yung po, stock trading po, take note. Doon po ito sa mga active traders. Hindi po sa ating mga long-term investors. Okay? So, what to do in stock market class? So, para po sa ating mga passive investor na long-term tayo, relax lang tayo dyan. So, here are the things to do. Do not panic. Kahit po malaki ang nakikita mong lugi sa portfolio mo, tulad ko po, as of March po, pumapalo ng 30 to 35% yung loss ko sa portfolio ko, at talagang madi-discourage ka eh. Kaya sabi ko, ayaw mo, babawi din yan. So, in-ignore ko lang po yun. Kahit pula lahat ng portfolio ko, 30 to 35, yung tatlo ko kung stock broker, halos pare-parehas lang yung percentage ng lugi. Kaya lang, it's a paper loss. Hindi pa naman po yung lugi na talagang nawalang pera sa inyo. So, don't panic po. Huwag niyo, pabayaan niyo lang yan. Then, take a break. Okay. Dahil nga masyadong magalaw nga ang market, huwag ka na munang pumasok. Hintay-hintay mo na lang na makarecover. Okay? Forget about the bad news. Now, ito po ngayon, dahil we are using cost averaging, buy quality stocks only and stick to cost averaging. Kasi nga, pinakita natin kanina, kaya sa cost averaging, kahit po bumababa yung price, basta consistent yung pagbili ninyo, ay kikita rin kayo. So, ito po ang gagawin nating mga passive investor. Tuloy lang po tayo, which I was doing. Of course, ginagawa ko lang po dahil wala nga akong kita ngayon, eh kung ano lang yung konting pera ko doon, iniro-rotate ko lang po, bumibili pa rin ako, tayo. So, basically at this time po, naka-recover na yung portfolio ko, at least mga 17 to 20% na lang yung loss ko. Unlike nung March na pumapalo ng 30 to 35. Okay po? So, have some money-making ventures. Of course, hindi po dapat na yung investment natin sa stocks lang. I-consider lang po natin itong stocks na maliit na portion lang ng investment portfolio natin. So, dapat mayroon pa din tayong iba. Okay? Spend more quality time with your loved ones. Ito po ang pinaka-importante. Relax lang tayo. So, how not to be scared with stocks? Okay, ito na po. Sabi natin kanina, diversify your investment portfolio. Of course, do your homework. Minsan-minsan po naman, magbasa naman kayo ng mga balita na pinapadala sa inyo ng mga broker ninyo. Huwag naman po yung binitawan nyo na lang lahat. Okay? Then, start small. Tulad ko nga po, dahil I just want to test the market, sabi ko nga, para matuto tayong lumangoy, lumusong tayo sa tubig. So, I started small. Kahit ngayon, small pa rin. Anyhow, ganun lang po. Yung pong small amount na hindi masakit sa inyo na mawala. Dahil may risk nga po talagang mawala. Kaya nga, kailangan i-train ninyo yung kalooban ninyo
yung emotion ninyo. Kontrolin ninyo. Okay po? Then, know how to make money in stock. Ito na po, kanina, yung pwede by cost averaging or by, kung kaya nyo, yung swing trading, na pag maganda opportunity, benta ka, then yung kinita mo doon, i-invest mo ulit. Ganun nga po yan. So, if you are a member of Blue Rich Club, i-advise po nila sa inyo yon. Okay, ibenta mo na to, okay na itong kitang ito, then i-reinvest mo na lang ulit. Yun po ang kwento. But you can do it yourself, of course. Yung additional know-how po. Then, of course, the most important is educate yourself. Dahil wala pong ibang tutulong sa inyo kundi kayo. Kahit meron kayong mga broker na magbibigay sa inyo ng advice, the final decision is yours. Kaya you have to educate yourself. Hindi naman po gaano mahirap pong matutunan. Dahil ako nga po natutunan ko din in a short period of time. Okay po? So, here are some golden rules of stock investing. Invest small amounts every month or for 10 years or more. And invest even when there is a crisis. Kaya kahit po ngayon na may pandemya, which is a crisis, tuloy-tuloy pa rin po. Sundin lang po natin yung cost averaging kung nasa stocks na kayo. Invest only in giants. Doon lang po kayo sa malalaking company na alam natin na hindi basta-basta babagsak. So, of course, ang sunod, invest in many giants. Damihan nyo lang. Okay? So, if you don't understand it, don't buy it. Ito po ang palaging warning natin sa lahat. So, ito sa word of caution. Kung interesado kayo sa stock market investment, now is the best time po. Dahil po, mababa po yung price ngayon. Kumbaga sa at a bargain, yung mga stocks. Kaya lang, bumili kayo yung sa malalaking company lang. Andyan yung Video, Ayala Corporation, PLDT, Globe, yung kung ganun malalaki lang. Huwag kayo doon sa mga maliliit na company na wala, tawag yan, hindi blue chips. Doon na po kayo sa blue chips. Okay? But, may malaking warning po, do not get into the stock market without getting educated first. Ito nga po siya sabi kanina, you educate yourself. Okay?